Magandang uh, umaga po Well, ngayon ay uh, muli dalawa itong ating pag-usapan na gusto kong himay-himayin para may paliwanag na mabuti Una, yung mga local candidate na dadala ng national candidate ito ay sa kampo ng team o yung Bongbong Marcos Sara Duterte na kakaiba ito kung kung ko sa mga nakaraang eleksyon kung bakit abangan po ninyo pangalawa ay eh ito pong impact yung lakas nandating ng dating ng suporta ng mga Marcos supporters at loyalista o loyalists na mga taga Bicol para kay BBM Sara kaya mahalagang talakayan ito dahil alam naman natin merong Bicolana, Bicolano, kandidato na kalaban ni Marcos. Pero bakit maraming mga taga-Bicol at masbate ang pumapabor kay Marcos? Malalim. May mga dahilan yan. Abangan po ninyo. Pero siyempre, bago ang lahat. Muli, akin pong inaanyayahan, yung pong hindi pa nakakapag-subscribe sa channel na ito. Subscribe na po kayo. Mike Abe Opinions. Click ang notification bell at paki share na po ninyo ang video ito at marami ko pang mga video, marami ho niyo pwedeng balik-balik ang video rito doon para ho makarating sa inyo mga kaibigan dito at sa abroad. Okay, itong una na ating pag-usapan. Tinabi ko na yung pong mga national candidate ay dala-dala ng uh, yung local dala-dala ng national candidate na nung araw, baliktad dyan eh, yung local candidate, ano yon congressman, governor, down to councilor, mga mayor, yan ang nagdadala ng makinarya para sa national candidate. Pero ngayong pong panahong ito, at kung ikukumpara ko sa nakaraang marami ng eleksyon, iba na. Hindi ko alam kung ito'y dahil sa Bongbong Marcos o Marcos yung nagdadala, o or Duterte o or Sara Duterte ang nagdadala. Maaaring pareha sila. Alam niyo kung bakit? Kasi, ang mga tao, mas malaki ang galaw ng mga rally at malaki ang suporta kapag ka ho dumarating ang mga national candidate sa isang particular na area at saka pag sinabing BBM Sara yung grupo ang daming dumarating at ito kinagugulat ng mga local candidate na gusto maging mayor, governor o konsihal. kasi hindi na ho sila nahirapang mag-organisa at magtawag ng tao dahil darating ang national candidate i-announce lang na darating yung BBM Sara, aba na bo yung mga tao. So ang laki po ng pagkakaiba nito. Una, nakatipid yung mga local candidate. Usually ho ang gagastos sa pag-organisa ng mga rally ay local candidate, magpo-provide yan s'yempre ng ng transportation at saka pagkain kasi ay naabot ng gutom. Eh ngayon po hindi. Ina-announce lang ng mga local candidate na next week o ganitong araw, ganitong oras, darating si Marcos, darating si Sarah. Ah, ang mga tao nakaready ka agad, ang mga tao naghahanda, kanya-kanyang pagpuproduce ng mga election para pernalyas at dadalahin nila. Kagad-agad sila nagpuproduce ng mga kulay pula. So napakaiba. Ibang-iba po. Yan yung aking observation. Hindi ko alam kung ito yung nangyayari sa ibang political party. O baka hindi kasi alam nyo kung bakit ganyan. Napakatagal na ko kasi ng panahon na gustong gusto ng mga original na mga Marcos supporters, loyalists, na maibalik ang Marcos sa poder ng kapangyarihan. Na kailang itinuturing dahil sa edad na 64 years old ni, Bang, ni Bongbong Marcos, ito na yung tamang panahon. Kasi kung hindi si Marcos magiging Pangulo ngayong panahong ito, matagal pa ulit magkaroon ng panibagong Marcos na pwede nilang ilaban sa national position. Kasi nag-iisang anak na lalaki si Bongbong. Yung mga babae, si Amy lang naman, hindi gaano pang uh, yata sa national. Yung mga anak ni Bongbong, mga bata pa. Kaya yun ang iniisip nila panahon na ngayon. Kaya itinutudo nila ang suporta. Kaya nga po, yan ang sinasabi natin, nakatipid, hindi nahirap pang mag-organisa ang mga local candidate na papabor sa national candidate nila dahil napakabilis mag-volunteer ng mga tao. Yun ho, malaking pagkakaimek. Hindi katulad ng araw, Nong araw, ginastosan mo na, ina to house mo pa, para lang pakiusapang, lumabas kayo, dumating kayo sa rally, kasi darating yung kandidato nating nasional. Kung minsan sinabi mo ng gano'n, ayaw pa. Ngayon, hindi. Voluntary, kumakalo sila. Napakalaki po ng pagkakaiba. Okay? Pwede ko kayo mag-comment, react dyan sa observation na yan, at kayo po meron din sariling observation na nire-respeto ko. Pangalawa, ito pong nakakagulat na Bicol Region, Region 5, kasama ang Masbate. Alam ba yung Region 5? Isa yun sa malaking baluarte na mga butante sa buong Pilipinas. Isa yan. Napakaraming tao dyan. Kaya nga, hindi nawawala ng senador na Bicolano. Dahil meron talagang baluarte ang Bicol. Pagka nakuha mo ang Bicol, ang laki ng tsansa mong manalo. Kaya nga, sa lahat ng senado na nakaraang mga panahon at ngayon, isa dalawa, minsan tatlo pang ang Bicolano. Ganong kalakas ang kailang suporta. Pero ngayon po ikakaiba dahil meron presidential tayo. At ang identify doon ay ang oposisyon na si Lenny Robredo. Pero bakit? May mga lugar sa region, sa Region 5 eh hindi pala kanya. Katulad nung Sursogon. Maraming tao diyan, marami palang lang Marcos supporters diyan. At napatunayan ito last week na magpunta roon si Bongbong Marcos. Sabi nga niya, magtatry lang siya eh. Kung aalamin ah, niya, kung may suporta siya roon. dahil alam niya maraming ang mga taga-Bicol ay eh, galing para do sa kanyang kalaban. Pero nagulat siya doon sa Sursogon, napuno ng tao yung harap ng Kapitolyo. At maging si, Kong si Governor Chis Escudero, na nung mga two weeks ago, last month, ang sinasabi niya, wala pa siyang kandidato. Pero dumating si Bongbong Marcos doon, nag-declare na siya ng support. Bongbong Marcos na siya. Nakita niya kasi ganun karami pala ang mga Marcos supporters doon sa kanyang probinsya. Kaya siguro si Escudero, eh, nag-Marcos na rin. Sa mas na magpunta sila, ganun din. Sa Ligaspi, Albay, ang rin po. Ang naging problema lang, katulad ng aking sinabi, doon daw sa Kamarinisur, yung mga leader na Marcos nagkakabit na mga poster at streamer, trapulin, aba, nilagay mo ng gabi, kinabukasan na wala na. Ninanakaw pa ng mga kalaban. So, medyo madumi yun. Pero yun po yung napapatunay. Kung malakas at marami makukuha si Bongbong Marcos sa Bicol Region, aba, ibang labanan niya. Inuulit ko, maraming butante, milyon ang butante sa Bicol. At dun ho sa lahat ng kanyang pinupuntahan sa Metro Manila, sa buong Luzon, Visayas, Mindanao, abay ibaho ang dating. Kaya nga sinasabi ni Congressman Marco Leta eh, pakiramdam niya panalo na sa dami ng taong nakikita niya. At kung boboto yung mga tao na kayang nakikita sa mga rally at uh, motorcade ng BBM Sara, sabi ni Congressman Marco Leta, tapos na sila nga, nakikiusap na nga lang sila sa taong bayan na yung kandidatong senador ng BBM Sara, sana suportahan din dahil naniniwala sila mahirap ng matalo yung Marcos Sara napakalakas ng dating sa buong Pilipinas samantalang isang buwan pa lang wala pa nga kasi asa-is pa lang ngayon ng Marso, February 8 nagumpisa, so dalawang buwang mahigit pa yung kampanya, di matindi ito so ayan po ang mga nangyayari ini-update ko lang ko kayo, yung mga ayaw maniwala, siguro na doon kayo sa kabilang partido, bahala kayo, okay lang yan. Yung mga naniniwala, kung ano man, nasa inyo po ang malayang reaksyon, comment sa bagay na ito, sa mga observation na mga nakikita natin all over, hindi lang sa Luzon at Mega Manila. So, pansamantala, yan muna po ang ating muling update at uh, pinag-usapan uh, sa umagang ito. Marami pong salamat. God bless.